So, namin karoon dili sa Facebook ng sort video, like video. So, para rin sa mga bata, mamong higugma sa mga estudyante. Dami, ikakayaan mo mga kayo. Pero, alam mo na, pag-iyak mo. Jam, mag-paper jam siya. Kay tungod. Ito ka na school. Paano na yun?
salamat viewer. Ay, nawala. Nawala ko siya. Nawala ko bisita. Mali ito tingin. Okay ra. You've got mail. You've got mail.
lami, gwapo ma'am kay way samok ba? Way saba, madungga na to tingong sprinter. Sabay putag sa sprinter. Gani, malingog-ngog.